natin ngayon. Ito mga kaibigang Juan, be the center of attention. Ayan. Yan pa lang mabilis nang unawain, no, mga kaibigang Juan. Kaya karamihan sa mga big YouTubers, nakaharap lang sa camera. No? Meron sila mga iba-ibang topic, mataas ang views because the audience are staying. Because nagkukwento sila sa harap ng camera, and also, di lang sa harap ng camera, pati sa likod ng camera. Lalo na yung mga narration, yung katulad ng Kubo ni Juan, na voice-over narration channel. And sometimes, walang boses. Kita nyo lang, more on graphics. So now, storytelling. Dito sa YouTube, importante ang paano mo ginagawa ang video mo, paano ka magkwento sa harap ng camera, sa likod ng camera. Ano ang definition ng storytelling? So, storytelling describes the social and cultural activity of sharing stories, sometimes with improvisation, theatrics, or embellishment. For example, may isang tao na merong isang grupo, no, nakapalibot sa kanya, meron siyang binabasang libro. Alam nyo si mga kaibigang Juan, si Lola Basyang. Si Lola Basyang, siya po yung nagkukwento sa mga bata, nakikinig ang mga bata. So, tinatapos nila yung story. So, merong mga elements na ginagamit si Lola Basyang dun sa story kinukwento niya. That's why nagkaka-interest yung viewers. Sometimes, ginagamit na to ng improvisation. Ano ang improvisation? Sometimes, nag-i-improvise sila. Example, on the spot, iisip sila ng isang sentence or word na gagamitin para i-improvise nila, para mag-catch yung attention ng viewer. And then, theatrics, no? Sometimes, sa teatro, merong drama, may action, may masaya. Yun ang ginagamit nila sa pagkukwento. And embellishment, no? Embellishment, mas pinagaganda nila yung storya. Binibigyan nila ng kulay. So, yun po yung storytelling. Isa pang definition ng storytelling is an essential part of communication, no? Ito daw ay isang essential part ng communication. It is the most effective way to learn, digest information, become energized, be influenced, and get carried away. Kung ang iyong storytelling ay effective, madaling matuto ang audience, madaling ma-digest ang information, ma-energize yung mga audience, and mai-impluwensyahan, and get carried away. Yung nadadala sila doon sa storya. Kung mahilig kayo sa mga comics, no, mga kaibigang Juan, yung mga lumang comics na binabasa natin, nagkukwento yun about sa horror, yan ay isang form ng storytelling in writing. Now, ano yung art of storytelling? Storytelling, number 1, know your audience. Sometimes, pag nagkukwento ang isang storyteller or isang YouTuber sa camera, dapat alam niya kung sino yung kausap niya. Maraming form of storytelling. For example, written, sinusulat, voice-over, puro boses lang, audio, or sometimes, yung nakikita ka sa harap ng camera. Pelikula, no? Yung mga pelikula, yan, alam nila kung ano yung audience nila. Mga naglalagay ng mga parental guidance para alam mo paano mo i-deliver yung mga words na gagamitin mo. Kung pambata yan, sabihin natin pambata yung iyong topic, definitely ang kausap mo mga bata. Kung mga adult naman yan, dapat naman yung mga words na ginagamit mo is pang adult. Number 2, make them care. Paano mo magagawa, no, as a storyteller na yung audience mo ay nagke-care, no? Sometimes, ginagamitan nila ng scenario and then yung audience nakaka-relate, they care. Isang technique po yan sa storytelling. Number 3, set the scene. When you set the scene, sometimes ginagamitan po ng mga graphic. Sometimes ginagamitan ng metaphor. Yung ginagamit ng Kubo ni Juan dito, kung makikita niyo yung mga video sa Kubo ni Juan, hinahalin tulad ko siya. Ang metaphor is paghahalin tulad. For example, videos natin ay parang hamburger na pag kinain mo, naubos mo, tinapos mo yung video. Inubos mo yung burger. So yung product na yun yung video mo. And then number 4, be creative with chronology. Chronological order ng kanilang mga pinakikita or ninanarrate ay nahaluan nila ng creativeness. Binibigla nila, ginugulat nila. Minsan madrama ang simula. Then sinisequence nila yung mga kinukwento nila. Now, know your punchline, no? Sometimes may mga punchline yan na minsan mahaba na yung pagkukwento, kailangan mo singitan ng mga punchline para naman yung audience magstay at mahook mo. As a storyteller, kailangan magsisingit ka ng punchline. Now, number 6, engage your audience. You have to engage them. Nagtatanong sila, sinisingit nila sa pagkukwento, kayo, ano ba masasabi nyo tungkol sa sinabi ko? Sample lang yun. Or kayo, ano ba ang opinion nyo? Ganun ang ginagamit to. Now,
Ano pa yung ginagamit dun sa art of storytelling? Use tension. Sometimes, bandang gitna, meron silang sinasabi na may mangyayari sa dulo. Sometimes naman, nagkikreate sila ng senaryo na parang kala mo happy story na, biglang nagbabago ang eksena. So, nagkakaroon ng tension. For example, yung bida, biglang mahuhuli ng kalaban. O syempre, dahil bida siya, kailangan makawala siya. So, paano magiging makakawala yun? So, yung audience, mapapaisip na magka-create ng tension sa kanilang isip. Number 8, no? Patapos na yung kanilang storya, nagkakaroon sila ng grand finale. So, end with grand finale. So, yung sinabi natin nag-create siya ng tension, bida, nahuli ng kalaban, alam niyo yan, sa mga pelikula, happy ending or sad ending. Sometimes yung sad ending, meron dyan, pinag-iisip nila yung viewer. Kahit sad yung ending, may maganda naman nangyari. Now, storytelling techniques to grow your YouTube channel. Number 1, kung ikaw ay nasa harap ng camera, nasa likod ka ng camera, nagvo-voice over ka lang, or nagpapakita ka lang ng mga graph, para maging successful lang yung video sa YouTube, ito yung isang kailangan mong ma-master. Create suspense. Paano? Have a heightened focus and a strong motivation to continue listening. Para makinig sila sa iyo, manood sila sa iyong video, kailangan sisingitan mo ng suspense. So, ang ginagawa ng mga YouTubers ngayon, lalo ng mga big YouTubers, mapapansin yan kahit mga hindi kilalang YouTuber, although malaki na sila, ang ibig sabihin ko hindi kilala is hindi sila artista, hindi sila malaking personality. Kahit nga po yung mga artista, kapag gumagawa sila ng video nila sa YouTube, binibigyan nila ng suspense. So, sa umpisa ng part ng video, mapapansin nyo na yan. Yung kanilang edit na ginagawa, may suspense sa umpisa. Ginagamit yan ng mga big YouTubers. So, yan yung isang strategy, mga kaibigang Juan. So, pag nakita nilang ang iyong video ay medyo boring, critical para sa ating mga content creators na make it not boring. Create suspense. For example, mag-unboxing kayo. So, syempre, magbigay ka muna ng suspense. Use empathy. Telling a story people can relate to. So, mapapansin nyo yan, nakaharap lang sa camera, nagkukwento. So, habang nagkukwento sila, nakaka-relate yung viewer. Kung makakita ko yun ng mga nagkukwento about storya ng buhay, love life, or kabiguan sa buhay, marami na po ako nakita niyan na matataas ang views. Empathy makes people more human. Kasi hindi naman po robot yung kausap natin. Kapag gumagawa tayo ng video, lagi yung tatandaan na may audience kayo. Use metaphors. Metaphors paghalintulad. So, sa Kubo ni Juan, mapapansin nyo, hinahalintulad ko siya para mabilis maunawaan ng viewer. Number 3, take the audience on a meaningful journey. Is it educational? Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Meron ba silang natutunan? Meron ba silang naintindihan na makakatulong sa kanila? The next, is it entertaining? The next, is it motivational and inspiring? Tatlo po yan, ha? Is it educational? Is it entertaining? Is it motivational or inspiring? Hindi nyo makikita yung value ng ginawa nyong video kung wala kayo nakikita na value din dun sa comment na ginawa nila. So, pag nakakita kayo ng mga nagko-comment sa video nyo na maraming salamat kasi nakaka-relate ako dyan kasi ganito nangyari sa akin. You have to check the analytics para malaman mo kung competitive enough na ba yung video yung ginawa mo. Nahuhook mo ba yung viewers? Nagsistay ba sila? Tumatagal ba sila? Hindi ba sila nagki-click off? Sino yung mga international YouTubers na magagaling sa ganyan? Sa storytelling. Si Casey Owen Neistat is an American YouTube personality, filmmaker, and blogger. Yung kanyang skill sa filmmaking, ginamit niya sa YouTube. So, ito po si Mr. Beast, no? Isang American YouTuber, businessman, and philanthropist. Nagsimula po si Mr. Beast sa cellphone lang, gamit ang lumang iPhone. Luma pa po yung resolution nun. Hindi siya ganun kagandahan yung iPhone ng mga panahon na yun. Sa video niya, makikita nyo, mga kaibigang Juan, magaling siya mag-storytell. Next, punta tayo sa local. So, yan po si Kaalaman at si Clark TV. Yan na po matatapos yung ating presentation.